Nose! Welcome sa akong YouTube channel, Drinking Nose. I'm your barista, Maiko Ryan. And for today's episode 78, first ever hotel experience and tastes review by Diversion 21 Hotel. Oh, let me up with a bright smile on now. Put me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, eyes you, Maria right now. Diversion 21 Hotel, a premier hotel destination by Iloilo 21 Hotels Incorporated in the modern district of Iloilo City. They're located at Benigno Aquino Avenue, Service Road, Iloilo City. For reservation, increase, and full list of menus, I'll provide description down below. And disclaimer lang mga nose, is my own opinion and my own standards when it comes to brand or tastes reviews. Like, comment, and subscribe to my YouTube channel, Drinking Nose. At para always kayo notified sa my latest episodes ko, just click notification bell icon. Hi there mga nose! Welcome to Diversion 21 Hotel! First of all, thank you so much, Ma'am Sheila, and sa lahat po bumubuo for Diversion 21 Family Hotel. And sobrang excited kami sa mga foods namin. But before anything else, makilala ko yung kasama ko ngayon, mga Ilonggo vloggers, starting off with... Hello guys! I'm Mitka and I'm inviting you to please subscribe my YouTube channel! Hello mga Bashies! Please do subscribe my channel. Hello mga Bashies! So yun guys, I'm B-Boy Vlog TV. Do subscribe to my YouTube channel, B-Boy Vlog TV. Hey, what's up mga kachikas? Please do subscribe to my YouTube channel, Yang Chika! Yon, so... Yon! Do subscribe to my YouTube channel, kay Alan! This episode, na-taste po kami mga different foods dito, one of their best sellers dito sa Diversion 21 Hotel. So sobrang sarap na, very eye-appealing siya, tapos sobrang bango at gutom na kami. So without further ado, kaon time! Yeah! These are baked salmon for 335 pesos. These are salmon with parmesan for 345 pesos. These are fettuccine carbonara for 195 pesos. These are Jill's chopped salad for 195 pesos. These are barbecue pork ribs for 295 pesos. These are chicken teriyaki for 245 pesos. US beef salpicao for 365 pesos. These are Pinoy club sandwich for 265 pesos. These are potato wedge for 125 pesos. These are arroz a la cubana for 175 pesos. Yung maganda kasi dito Yung sa medyo Diversion nasarap. 21 is yung food nila is balanced kasi mix siya ng mga veggies, so medyo healthy living tayo. Sobrang lambot ng Ayan, guys. chicken nila. Carbonara. Sauce ng teriyaki. Okay, for rating mga nose, based sa mga observations, appearance, taste value, and also sa overall experience ng mga Ilonggo vloggers na kasama ko dun sa Diversion 21, we'll give it a perfect 10. So habang kumakain po sila at kami, so mag-Q&A po ako, sinong questions lang. For me, Kai, sino yung idol mo na international vlogger or local vlogger na gusto mo i-collab or makasama? So, sa local, si Gwen sana. Gwen Lloyd Cadena. Kaso si Gwen kasi na pumanaw na. Pero kung hindi pa sana, so dream ko sana makolab siya. Kasi yung passion niya when it comes to vlogging. And also siya kasi yung pioneer here, diba, sa pag-vlog. And also, yung heart niya sa pagtulong sa mga tao. And yun, sayang na kasi hindi siya na-abutan. So yung next na question ko ay kay Hello mga Beshies. For Hello mga Beshies, kung bigyan ka ng chance na pumunta kahit saan sa Pinas, tourist destination or beach, saan yun? At
dati sa Palawan, pero hindi ko siya nasulit pag-travel namin. Kasi very limited yung time. Tapos, yung gusto ko talaga yung accommodation talaga yung bonga-bonga, yung parang sa mga artista. Yun. Sa Palawan. Next question ko ay kay B-Boy. Kapag pipiliin ka, may invitation ka from heads ng TikTok or from Manila vloggers nowadays? Pipiliin ko, parang gusto kong both. Oo, talagang bangka. Pareho kasi gusto ko din ma-meet yung TikTok na yung mga influencers. So, at least makatulong ka sa mga tao. Tapos, Manila vloggers, para marami pa akong matutunan, hindi lang dito sa Iloilo. Marami pa akong ma-share or meron silang i-share sa akin ng mga ideas sa pag-vlog. Ano pa yung kulang ko or ano pa yung idagdag ko pa sa content of sa vlog ko. Next ko itanong si Ay, sorry. Kumakain lang pala. Ano yung dream mo na brand for cellphone or gadgets na mag-sponsor sa'yo? At bakit? Ang gabi naman yan. Pressure? Next question please. Apple please. So yun kasi maganda yung quality niya. Panday na siya sa mga camera, yung kanilang quality. Yes. Kami din. Apple, baka naman. Legit. So next, A. Yes. So kapag pipiliin ka ng local or international brands for beauty products or skincare, ano yun? Yung friend ko. Wow! Siyempre kay super, lang siya, food supplements na siya daan. Kag, ang iyang ang sa Laxwide, ang super namin siya sa health kay yung iyang ang side effect is puti. Pag puti ka lang. Pero ang purpose sa is matiluan yung mga inner lang, smooth na tanan. So, abis ang iba nga, ang maning glutathione tayo is do maka-affect siya sa ating kidney. Pero ang iya lang din nga purpose is ang pagputi. So, muna siya namin isa pag gina-promote mo na dahil Madalyn Bartolome. Di ba nakita niyo po mga ilang Sprite? So, muna siya kung gusto kung meron magiging mag-sponsor sa akon sa 1 year, di ba? Super sulit na Miko, ano ang pinakadasig nga sapat nga apat na din maglagan? Ano ang favorite mo nga food sa tanan-tanan nga nakaon din? Nakain ko pala sa Teriyaki, yung Tuna Sandwich, tapos yung eto. When it comes sa consistency tapos sa quality, siguro pipiliin ko si Teriyaki. Kasi fan talaga ako ng teriyaki sauce. Tapos yung meat niya sobrang lambot. Sa akin siguro ang salad namin. Deluxe sandwich as in super solid good. Diba? Pag siya do healthy, pag siya daan. C1 sure. C1 sure ma. Okay ma. Same Yan ma. Kung maipapayo mo sa ibang baguhan pa lang na vloggers, yung like super bago pa sa vlogging industry. Ayan, maniwala ka lang kayo sa sarili niyo. Kasi yung passion niyo, yung dedication niyo, lalabasin sa video niyo. Tapos, upload na kayo. Kahit may mga hindi naniwala sa inyo, just continue believing in yourself, uploading. Tapos, kung wala kayong inapakan na tao, wala kayong problema. Kung may nagba sa'yo, take it as a constructive criticism. Yun na lang. Huwag kayong ma-apekto. Tama Yes, tayo. kasi kung passion niyo talaga, walang matitibag dyan. Yes, of course, madadown tayo, pero never quit. Yes, Paglaban. Paglaban. Laban. Hindi mo pa na-vlog dito sa Iloilo at gusto mo siyang i-vlog dito sa Iloilo. Siguro gusto ko yan, clothing brand. Kasi wala pa akong, especially cake. Ito, may clothing brand. Wala ako! Wala ka pa. Wala nga support local lang ako kung bibili ako, hindi ako napapag-spot. Parang pangarap ko yun na kahit anong local na clothing brand or shoes, pwede kong i-promote. Pero Chika Hilo, baka naman. baka naman. Baka naman. Mga locals. I can hear you. I can hear you. Mga locals. Baka naman. Baka- Parang kasi maganda yung i-promote yung sariling atin na Ilonggo. Especially yung clothing line. So sa mga clothing line, Ayan. kung sponsor niyo si Nico, syempre, dalahiga na lang kami No. sa ka-power. Ano nga power na and Oh my God! Oh my God, power. Power. Siguro, power of light. Kasi para at least makakagala ako kung saan-saan na. power pa lang? Power of light. Apply. Oo, yung lilipad ba? Para wala. Wala yung mga gusto. Oo. Baka naman si
drinking now. Oh my God. In terms of relationships, umibigat saka nasaktan. Oh, ilang beses mo. Oh. Not just one, not just two, not just three, not just four. But many more. One fifth. Kahit na ako nasaktan. Actually, LDR. Nakakuha niya na. Oo. At may special someone naman ako. Shout out kay Unggoy. Yan yung tawag namin, Unggoy. Ay, Unggoy. Ay, may sabi ba ito sa agin? Oo, ganyan siya sa banana. So ayan mga nos, thank you so much Diversion 21, most especially Ma'am Sheila for these amazing and wonderful dishes na serve sa amin. Sobrang sarap, sobrang busog kami. Tapos yung iba dito, take out po namin. So wala pong masayang na pagkain dito. But before anything else, magpasalamat muna ako sa mga Ilonggo vloggers na kasama ko. Starting off with Meet Kai. Hello mga beshies! B-Boy Vlog TV. Yaw Chika. Kay Alag. And thank you so much Diversion 21 Hotel. Bye! Bye! Meanwhile, Hi, vlog takeover! Habang wala pa si Miko, ang ganda ko. Poreless. Password niya. Miko, i-insert mo to ah. Nami ba lang ito, balitsura ko. Gusto ko rin. Mga daw gin-injectionan ko sang fit white.